Kaaro, kaibigan, andito po tayo sa I Love Kapuso KCR. Kapuso si Risa, stay Kabaluyan Cove Resort. Dahil tayo po ay naimbitahan na lumaho sa business orientation nila. Tara po at samahan niyo po ako, Kakaaro. Dahil napaaga po tayo ng dating, ako'y naglibot-libot muna at nagmuni-muni. At talagang napakaganda po dito sa Kabaluyan Cove Resort. Kaya naglakad-lakad muna tayo. Dito nga nakita po na natin ang function hall o palaspas hall. Kung saan dito po tayo papasok kasi dito ang event nila. Inimbitahan po tayo ng Flow Life UK Insurance. Kaya tara guys, papasok na po tayo. Kakaaro, number 9. So number ko, Yatibo. Oops, nakita ko ang pangalan ko. May stab pa. Dito pala tayo uupo. Dito ang pisto natin. So ilalagay po na natin ang pangalan ko dito sa damit ko. Wow, pak, bongga. Guys, hindi na po tayo mawawala. Hihihi. Marami na din dumadating na bisita. Habang naghihintay po tayo, nakita ko si kuya, pasilip-silip. Hindi ko alam kung sinong sinisilip niya. Sigurado akanang ng na-chicks. Si kayo mo. Habang hindi pa nagsisimula, agi, ang butal maraya dyan. Si seryoso ang iyang dudungil sa may babantayan min TV. Yan, agtayo na boring. Ang kapunik kasi kamaritisan ko. Hindi pa dumating si Ma'am Janet kasi siya po ang naimbita sa atin. So ayan guys, magsisimula na. So tinawag na po si Ma'am, one of the guests. She is small but terrible and beautiful lady. Yan po si Ma'am, magangga na irawa. Habang hinihintay pa daw yung iba, pwede na daw kumuha ng pagkain. Ha? Edi wow, panangan lalamog Kakaaro. Ay alam mo may babaga, panangan lalamog. Yung ganito lagi sa event, yung mauna ang pagkain. Siya, mabubusog ulit ang tiyan ko nito. Katong Kakaaro, imalagay mo lang tampo. Tumayo na din ako para hindi tayo maiwan sa ere. Heto na, at pipila na po tayo. Ayan, Kakaaro, kitang-kita ko na po ang iba't ibang putahe. Grabe, nagugutom na tuloy ako. Maninam-ninam atla, Kakaaro. Iba't ibang putahe ang matitikman natin ngayon, mga Kakaaro. Agaylay sa miya sigurado, tasyusya. Siyempre, ito wala tayo address tao. Kaya matitikman natin ang luto ng mga kusinero dito sa Kabaluyan Cove Resort. Heto na, at nakapila na po tayo. Ando ko sa pila Kakaaro. Kanyang tiniis ko. Buti na lang, ako na ang susunod. Ayan, at kumuha na ako ng plato ko. Ayan, binigyan na po tayo ng pagkain. Unang putahe. Naku, Kakaaro, iba't ibang putahe ang matitikman natin ngayon. Kaya ang saya-saya ko. Siyempre, tama kakakain po tayo na masasarap na pagkain. Heto nga, ang lalaki ng fried chicken nila dito. Ang kabalag dyan tagtagda na sira, Kakaaro. Kaya lahat ng putahe ay pinila ko na. Wala nang lagpas-lagpas para matikman natin lahat. Siyempre, hindi rin maiwan ang pansi. Kaya kumuha na din ako ng kalamansi para lalong sumara. Kaya yan, punong-puno na ang plato ko. Hindi pa ako kakain. Hihintayin natin ang mga kasama ko para sabay-sabay na kami kumain. Habang hinihintay ko sila, nag-thank you ako kay kuya dahil nagkakulay na ang baso namin. Naku, Kakaaro, nahihilo na ba ako? Hindi. Bakit hindi ko makita yung tiridor ko? Bakit doon sa katabi ko mayroon? Ako wala. Kaya kumuha na tayo ng tissue para pampunas doon sa kutsara ko. Ito yung napapanood ko sa TV. Pagsikat ng mga restaurant. Para tayo mag-inosente. Ito yung nilalagay natin sa baba para hindi tayo madumihan. Pwede rin pambal kuya Kakaaro. Kaya Kakaaro, mangantila lamang. Pasimple lang tayo kakain dito. Kasi nga, nasa social na restaurant po tayo. Kaya dahan-dahan lang po tayo kumain. Ang sarap ng pagkain nila dito. Ngayon lang ako nakatikim ng ganito. Masami-simpal nito da Kakaaro. Kaya nasarapan akong kumain. Kaya sinulit ko na. Hindi ako nakatiis. Nauhaw po tayo. Uminom lang tayo ng konti. Kasi nga, dito tayo sa sosyal. Para hindi maubo. Kaya pasimple lang tayong kakain dito. Para hindi tayo makita na matakaw. Hirap pala magpasosyal. Kunwari, pakonti-konti ang kinakain. Pero ako, subo ako ng subo. Kasi gutom na ako. Grabe, nasarapan ako sa ulam nila. Napakasarap ang ulam nila. Titikman ko din itong fried chicken nila. Kasi ang lalaki. Saka itong fish belly. Naku, makulkul na. Mapapadami talaga ang kain ko dito. Wow, may buko salad. Favorite ko to. Yung hindi ko pa ubos yung pagkain ko. Tapos, may dessert. Salad. Ayan si kuya. Nilalagyan pa kami ng may sabaw na siomai. Kaya sigurado, mabubusog ako. Habang nakikinig tayo sa business orientation nila. Sabay kain. Kaya nga, sarap na sarap kumain si ate. Atong Kakaaro. Habang mga karak, kung doon nila orientation da. Yan maka-idea mo. Business orientation da. Kung doon tayo mag-ano Kakaaro. So I'm also from San Carlos, no? And that's why I'm very, very proud. When recruitment team asked me to do the business presentation, I easily say yes. Diba? Kasi this is actually... Habang nakikinig tayo sa orientation nila, ay napainom ako ng tubig. Kasi nga, kakainin ko na yung salad. Natatakam na ako kasi sa salad. Ito pala yung gamit ng kutsara ko. Kaya pala madami akong kutsara. Masarap yung buko salad. Mas malaman ito kaysa yung nasa cup salad. Kasi ito, nasa medium mangkok ito. Kaya dakot.
Ito yung papaluting ko, tira ko. Seryoso yung mga katabi ko habang nakikinig. Magandang umatin sa mga business orientation na gaya nito kasi maraming pagkain. Magkakaroon ka ng bagong kaibigan. Ito nga, nasa likod ko yung mga iba na hindi ko kilala. Pero mamaya magpapakilala po tayo. Grabe, ang kaganda nila. Grabe, dami yayaman. Mga successful sa mga negosyo. Lalo sila bumabata. Ay, may nagsasaron na. Naunahan na tayo. Ako, bumibuelo lang ako sa pagsasaron. Nakikinig muna ako dito sa orientation. Kasi mamimit natin ang CEO ng Pro-Life UK Insurance. Kaya excited po tayo. Ito yung mga katabi ko. Sabi nila, picture taking daw. Ako umalis daw para may remembrance. O sige kako. Yung iba, bisi-bisihan lang. Ayan, kakaaro. Nakabuelo tuloy ako. Nakapag-sharon ulit tayo. Ayan, babalutin ko na ang fried chicken. Buti na lang yung kasama ko. Pinigyan pa ako. On the spot. Kasi marami na daw yung sa kanya. Ah, talaga kako. Sabi ng isang kasama na, tirahan nyo naman ako. Katong kakaaro, anya may abalkot ko lang. Di magal, tayo dandaan. Kaya ilalagay na natin sa bar para hindi tayo makita na nagcharo. Kunwari pa simple-simple lang tayo para hindi halata. Kaya nagda ibagkaan balkot buti nga naunahan ko na si kuya. Kasi kukunin na yung plato namin. Napahanga ako ni kuya. Ang galing-galing mo kuya. Ganyan pala yung technique. Pag tinatamad ka sa pagligpit, ganyan ang gawin mo. Yan ang technique ni kuya. Astig mo talaga kuya, napabilig mo ako. Si Ma'am Jenny pala sunan invite si katayo ng papicture kami ni. Tinapito no ng balkot ala. On kwang.